LEGAZPI to Manila. Nakita niyo ba ang aeroplano? Nasaan kaya? Magaling! Ayun! Mas kulay ko. O, balon. Thank you! Ang balon. Ingat. Ingat, be. Ni Dora. Hi, Dora. Go. Odigo. Ano ba kayo? Bahay. Uwi na. Mama. Thank you sa pag-as ko. Love you. Ingat ka mo rin, di. Wala kami. Ingat ka mo rin. Urulian na. Ingat ka mo. Dora. Tayo punta, Dora. A few moments later. Bye-bye. Bye, my face! Bye, Ellie. Magandang buhay mga tugang, kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back to our YouTube channel, Titser Dig. Pagkatapos nga ng halos 2 linggong bakasyon namin dito sa Bicol, then it's time to go back to Manila. Alam na this, work na naman. Thank you Lord for the gift of work and family. Thank you so much Mama, Papa sa pag-asikaso sa amin dyan. And syempre, ayun na nga, maaga nga kaming umalis ng bahay at pinag-drive kami ni Gab ng tricycle papuntang Sorsogon. 5 PM pa naman ang flight namin, kaya lang mas maganda na ang maaga. Kaya andito na agad kami ng 8 o'clock ng umaga dito sa Sorsogon Terminal. Kaya by 8:30 AM napuno na ang van, kaya lumarga na ito. Halos nga 1 oras din ang biyahe papuntang LEGAZPI. A few moments later. Dumaan nga muna kami sa SM City LEGAZPI. Pagdating nga ng alas 2 ng hapon, oras na para bumiyahe papuntang Bicol International Airport. At ito pa, hindi ulit alam ni Madam Faye na via air ang biyahe namin. Welcome to Bicol. Airport? Airport. Bakit kaya? Sabi na nag-ipon pa kayo ng Madam! Saan tayo sakay? airplane ulit. Sana all! Sabi ko na nag-ipon pa kayo ng isa pa para umuwi tayo plane eh. Sabi na. Dito, say mo. International. At international. Sunod. Airport. Kompleto, letter D. Yay! Happy ka ulit? Native yung airplane, guys. parang lagi mo na gusto mag-airplane, lagi. Uy, sana all! Uy, sana all talaga, Madam Faye. Pero syempre, kailangang mag-ipon ulit para sa ganitong experience. Ano tayo sa Pacific or Ayun na nga, mabilis din talaga ang proseso kapag nakapag-online check-in na. Kaya pagdating namin, baggage drop-off na lang kami and proceed na sa boarding area. Anong pakiramdam mo na pangalawang airplane mo na? Saya, sana mas mataas kami.
Ano mas mataas? Mas mataas yung paglipad lang eh. Hawakan mo yung papel mo, ha? Uy. Yan. Bicol. Bicol International Airport. Second time. How are you feeling? Kaya, Pangilang airplane mo na? pangalawa. Yabong Tsaka naman. ngayon, night trip kami. Gusto niya kasi sa gabi para makita daw niya yung Mga city lights. yan, galing. Ano pa? Maganda yung pag-video namin. Ayos na ito. Ang sa'yo ba? Hot. At kain na naman mga person. Kain tayo. Kain. Ano kain na lumando? Kain na lamando. Wala alis. Si elderly. Si Lola Dora. Celia. Kaya giro-giro lamang. A few moments. Thank you. Nauna na nga kami sa pila para makapag-picture at video kami. Right timing talaga kasi sa mismong rampa kami bababa. May kita talaga ni Faye nang malapitan ang eroplano. Let's go! Thank you so much sa pag-video, agum ko. Kumusta ang bakasyon mo sa Bicol? Ano pa? Saan ka nag-enjoy? Tsaka papunta kasi punta kami ng airport. Ano pa? Tsaka babalik din kasi airport uwi. Uy, sana all! Pulling loose end. To unfasten, end to release. And to buckle. Pull tape to tighten. Blow to increase. Further information in the cabin. We are about to take off. All everyone for safety and go.
Ladies and gentlemen, the seatbelt sign is on due to turbulence. We require everyone to remain seated and fasten your seatbelt securely. A few moments later. It's your impact. Paano ba naman ang voice mo? Ganun pala yun. Yung ulti ko. Ladies and gentlemen, we have just landed. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened. For assistance, please approach our ground personnel upon disembarkation. Manila Domestic Passenger Terminal. Galing ng mag-read. Luluway cellphone mo. Dandahan. Okay, good. Welcome to Manila! Yeah! Ito pa yun. A few moments. Dandahan. Gusto ko. I love it.
Sinigang pe. Grabe naman yun. Salamat sa libre, ate.